Ang muna eh. Siyempre, makita mo na eh. Makita mo, just na nila eh. Marines. Marines. Marines ka. MJ ko, Uncle. No, pinagtatalon talaga mo lang ako. Tagay lata manong. Nag-spray. Ganda ka. Kaskader. Normal. Hindi siya alaw na yata. Ang nakaangot at ni manong Kevin ha. Ay. Ngayon taga manong Kevin. Bagla kita tawon ting bagbaga ako na. Bagla tawon ng bagbaga nga madin. Eh, trabaho tanod. Di ba Rabi? May grunda. Na, anda kaming bagbagada ito. Di nga gririri. Giinom ko muna na. Dito iba. Na. Oo, Gusto ni? Manong Kevin. Patugawin na mo ta. Just Ay, sino manong Kevin ni? takas tayo na. Hindi break ka pa iti. Kung ako walang tatay. Hindi break ka pa. Ang dayo nga. Senior citizen nito. Uy, Ha? ang Sa ating kaligsahan. pinakaunin Sa ating kaligsahan. Ay, kayo malalaman to ah. Oy. Medyo mayat sa ating mana. Na, just ni. Kuwan manong. Kwame ko lang kitain nga rod. Numatoy, dapat pinturan nyo, tatlo nang hihit. Ay, ada, ikaw komentan na mo ti. Patuta minyo. Gure ka ah. Ada ko nagriri ko na da, tatay. Kaya pa nyo bugbugay na! Abo, buga lagi. Huwag nga nagtartarayan yung medtoy. Na, aron, Manong Kevin. nalapsan na pa yung tayo. Hindi ka pa kung uni nga ginom kay kayam toy. Na, Basta may pagkakasala, mananagot ka sa batas ko. on, ang muna eh. Siyempre, Marines. makita mo na eh. Makita mo, just na nila eh. Marines. Marines Marines ka, yung di ka dwachot tayo. Tawang kayang problema kita no ka. Yung mo kasi mo just na, guni ka mo. Ano? Na? Amo mga joting tatama nung Kevin. Uwad duty ko. No, may naalamang siya timamin po. Amo ta morkat. Na? Kumabal na tama nung Kevin. Nya. Naalam ko pa inin at ako maawis mo. Sigurado pa yaji na ba mo tati basketball ka. Sugarod ka. Di, nangalan ako may Ay, isa. tayo nabak na. Ada basit. Ada mo basit. Ay, ko maramanan. Maramanan, malayo ka. Noon nang imay, umawis yo. Ang lalo ito, just ito ni. Kasla sa balikan niyang luko. Na? Nagtutagard manong Kevin may dala di mayo. Ay, boy. Yung kung na lang magidi. Ata, pas din ako na ta. Nagay kinita, baka bagam nga atidog na ulay di. Kita na dyan, walwala dyan. Oo, nagwalwala kami ito. Baka baga na nga atidog sumsum ko. Maangot pa kami ngayon na. Ang kami pa makaunin. Manong Kevin to ko. Hindi taam kami likot at teka. Isugarod naluko kami na ito. Just to ni. Na? Ay, anong kayong taka? Pag kumakita na igda ka no, ngingiwa dito kami. Na? Just to ni. Kuwan manong Kevin. Basta ka. Ay, inakon nga rin. Inakon. Kuwan manong Kevin. Madi ato. Kag jotin ni marimata jotin na kasi na batin. Wala manong Kevin. Thank you.